O kamusta yung pagbubuntis mo ngayon? Okay naman po, pahinga-pahinga pero kailangan pa rin mag-live, magkayod-kayod, gano'n. Nagla-live ka pa rin? Opo, Saan ka naglilihi? sa asawa ko. Charis! Ah, talaga? Anong gender? Babae po parehas eh. Ah. Nagla-live ka ngayon kahit buntis ka. Di ba pag buntis emotional? Opo, pag ano po, talagang kailangan pong tiyagain lang talaga kasi parang feeling ko kapag tumigil ako ng ilang araw, baka mawala yung brand ko, baka malaos. Tapos pag nagla-live ka, syempre yung mga tao, dire-diretso yung mga sinasabi. Hindi ka spare sa bashing, di ba? Opo. Binabasa mo? Opo, binabasa ko po pero Hindi ka parang hindi naapektuhan? na po ako naaapektuhan kagaya po nung dati. Kasi parang sabi ko wala naman silang ambag sa buhay ko, bakit ako magpapaapekto sa kanila? Kahit buntis ka? Opo. Ay, ang galing nga. Ang tapang mo na din. Opo. Pero minsan may ina-analyze mo, bakit kaya konting kibot nila sa akin, ganito na yung mga sinasabi nila? Sa akin, hanggat hindi ako gumagawa ng krimen, hanggat hindi ako nanloloko ng tao, wala akong ginagawang masama, hindi ko na lang po sila pinapansin kasi ginusto ko tong buhay na to. So, Na open maging book. public. Kasi ang bilis na nangyari sa'yo, di ba? Last year lang pala lahat. Magto 2 years pa lang po sa Kita mo, February. magto 2 years. Grabe, no? Sabi ko talaga sa sarili ko, feeling ko yayaman ako sa skincare, di ko lang alam kung paano. Ah, Nung- nararamdaman mo opo. na yon. Kasi yung balita ko, bata ka pa lang, parang madiskarte ka na. Nung elementary pa lang po ako, doon ko na po unang napansin kasi pinagtatanim po kami ng teacher namin ng mga petchay, ganun. Tapos parang kailangan mo siyang mabenta. Tapos kung sino daw po yung pinakamalaking benta, yun po yung mataas po yung grade. Tapos ang ginawa ko po, may kainan po kasi kami nung may pansitan kami. Doon ko po binenta lahat ng gulay. Ah, bata pa lang, marunong ka na maghanap ng pagkakakitaan. Opo. Pero hindi naman kayo gipit, di ba, nung lumalaki ka? Hindi naman po. Ano bang course ang tinake mo nung college? Graduate po ako ng BS Medical Technology sa FEU. Yung pagiging ano ko po sa mga skincare sa product, sa sabon, nagsimula po yan sa pag-aaral ko pa po nung medtech. Bali may nagpaampon po kasi sa akin noon ng may galis po na bulldog. Sandali, ang bulldog yung may galis o yung tao yung may galis? Yung bulldog po. Ah, okay. Simula na tayo sa bulldog muna. Apo. Okay. Ano nangyari sa Dahil po ako bulldog? kasi pet lover, namumulot po ako ng mga askal, kuting sa basurahan, mga ganyan. Ngayon po, yung bulldog po is gusto na po talagang i-mercy killing kasi wala na nga raw pong pag-asa, ganun. So, yung doktor po na yun, doktor po naman siya ng tao, pinaampun po sa akin. So, sabi po niya, try mo yung dahon ng madre cacao. Saan nakikita yon? Sa mga tabi-tabing kalsada lang po, Ano ganun. talaga? Kumontak agad ako kay Papa, sabi ko, Papa, pagpitas mo ko ng maraming madre cacao, dali ibebenta ko. Parang, oo, gagamutin ko yung aso, pero mindset ko na sobrahan niya yung dahon kasi nga ibebenta ko. Which is, nung pinost ko nga po siya sa FB, binash ako kasi sabi Ba't ka ko, binash? sabi ko po, dahon ng madre cacao per tale, 100. 100 pesos. Opo, parang prinesyohan ko po siya na ganun yung presyo. So sabi ko, putik, tinatawanan nila ako. Kailangan kong something different. Gumawa po ako, bumili agad ako ng blender. Tapos yung dahon po, blender ko, tinubigan ko kung ano-ano. Tapos bumili po ako ng mga bote. Sabi ko, 350 isang extract ng madre cacao. Hanggang sa may bumibili na po nung ginanon ko na siya. Pero effective ba talaga na wala yung galis? Yes po, ang dami po sobrang feedback. Ah, nagsimula ang skincare sa bulldog. Apo. Sa aso. Opo. Okay. Tapos pero may tiyaga at sipag din po talaga kasi yung product na yun, tinawag ko siyang Mysterious Madre Cacao. Nox. Diba? Yung mga yun ang packaging. The mysterious Madre Ayan Cacao. po pala yun. Ayan yun? Abo. Opo. Tapos, share po ako nun sa 200 groups a day. As in, pud-pud talaga yung kamay ko Pero may kakashare. bumibenta? Opo, sobrang dami po. Hanggang sa may isang araw, sabi ko, ay, bitin yung spray na ganyang kalaki. Gumawa po ako ng galon. Sabi ko, 1,000 isang galon. Sa isang araw po, nakabenta ako ng 40 gallons. Okay, kung 1,000 ang presyohan mo, magkano lang talaga ang halaga? Siguro po mga wala pang 50 pesos. Kasi po Wala kung- pang 50 pesos, tapos ibebenta mo 1,000. Apo. Kasi kung iisipin nyo po, ibe-blender ko lang naman po yung dahon. Ang na may binayaran tubig. ay effort mo. Yes, effort. Tapos doon na po yung time na parang na-amaze sa akin si na Papa na, aba,
kumikita nga. Pinakamalaking kinita mo nung time na yun. 40,000 po sa isang araw, ganun. Oh, so, ayan na. Kumita ka na, naramdaman mo na, aba, parang may gift ako sa pagbebenta. Opo. Ang next mo nang ginawa. Kasi yun po, nag-open na po agad ako ng pet shop nun. Kamusta yung business mo na pet shop? Okay naman po siya nung pet shop pa lang. Kaso nung nagtuloy-tuloy po yung dumami na po yung business ko, doon na po nagsimula na kumikita ako dito, puro expenses dito. Nung una po ako lang po mag-isa nun. Tapos hanggang sa wala po akong tauhan, bale nagkaroon ako ng tauhan, isa lang. Talagang effort ko po kasi naisip ko pag pinasahod ko pa yung kinikita ko, wala na pong matitira, ganun. Tapos nung dinagdagan ko po yung business ko ng restaurant, Nag-restaurant ka? opo, nagkaroon po ako ng pet shop, restaurant, Unli Wings po, Boodle Fight, mga ganun. Kasi malapit po ako nun sa FEU, sa U-Belt. Ano yun? Parang kiosk? Opo, parang restaurant po talaga. Restaurant po. talaga? Opo. Okay. Tapos ako po yung, ayun po, nagmamanage. Kasi parang pet-friendly po siya, kaya may mga cage. Yung parang tao yung mga aso, parang ganun. Tuwan-tuwa naman sila. Opo, tuwan-tuwa Oo. po sila, ganun. Tapos, pagkatapos po ng pet shop, nagkaroon ng restaurant. Pagkatapos po ng restaurant, nagkaroon ng massage, yung mga hair, ganun. Kasi ang hilig ko rin po, mag-ganun-ganun. Tapos po, nagkaroon ako ng samgyupsal, ukayan. Tapos nung kami na po, nung asawa ko, nagkaroon kami ng fish store. Sabay-sabay po lahat yun. Kaya biglang Paano mo na-manage yun? magkakatabi po siya. Kada may makikita po ang commercial space, parang hindi ko mapigilan, ay, rerentahan ko to, akin to, parang ganun. Tapos biglang nung nag-pandemic po, ayun, lagapak lahat, sabay-sabay. Syempre nagsara lahat. Tumigil lahat. Open pa rin po siya, pero wala lang pong customer. Customer, di ba? Pero yung renta ko po, tuloy-tuloy. Yung expenses ko, tauhan, na aawa naman po ako mansibak, ganun. Talagang, sabi ko, ay, katapusan na ata to ng mundo. Pero ayoko pong i-give up kasi since 2015 ko po kasi yun ginapang. Sabi na po sa akin ng sabi nun si na Papa na i-give up mo na, tama na, ganyan-ganyan. Tapos ako po, ayoko talaga kasi sabi ko, hindi pandemic lang yung magpapabagsak. Na Sa'yo? Opo, na magpapasara ng mga business na pinaghirapan ko po. Ganun. Ay, ba't ka naiiyak pag naalala mo yun? Kasi po, nung kinompute po namin noon ni na Papa, sabi nila, kung sinarado mo agad yan noon pa, 2 million po kasi yung parang kinompute na renta, na mga expenses, mga bayarin. Parang, kumbaga, ang dami ko po sanang natipid, God. Hanggang ngayon po, open pa rin po yung iba doon. Tapos, dahil kumikita naman po ako sa skincare, hinayaan ko na po yung mga kapatid ko yung mag-manage para meron po silang kanila. Ganun. Paano lumabas yung skincare? Bali, before po, meron na po ako noon na detox drink. Tapos hanggang sa dumating po yung time na nagkaroon ako ng mga lipstick naman. Hanggang sa dun, binash na po ako dun. Parang, Ba't ka binash? mayroon pong mga CEO, may mga ibang tao na nagreklamo po nun sa akin sa FDA na wala raw pong permit yung mga binebenta ko raw po. Wala ba talaga? Kasi sabi po sa akin nung parang kinukuhanan ko, FDA ano raw po sila. Approve. Opo. Yung po pala, kailangan, pati ako, FDA approved din pag in-name ko sa akin kasi ini-stickeran ko lang po siya. Nung before po kasi wala pa po akong alam. Tapos hanggang sa, ang laki po nung kinikita ko, nung sobrang saya ko po. Tapos biglang, Gano'ng kalaki yung kinikita mo nun? parang kumikita po ako nasa 200K per day, ganun. Oh! Opo, parang 700. 200K a day ang kita mo. Ay, hindi kasama na po doon yung puhunan. Kaso po, ang nangyari po nun, bigla pong lagapak kasi nga po, na-post po siya sa FDA. Tapos tinigil ko na po siya kasi hindi ko po alam. Parang kailangan ko makakita ng tamang tao na gagabay sa akin. Ganun talaga pag business, no? Opo. May trial and error, di ba? Oo. Tapos hanggang one time po, meron po sa akin lumapit na ahente, tapos may manufacturer. Yun po yung time na kasal na po kami noon ng asawa ko. Tapos may natira na lang po kaming pera mula dun sa nakuha namin sa kasal ng 300,000. Yung pong pera po na yun po yung pinangsimula ko po nung skincare. Pero kasi ang narinig ko sa'yo, kaya ka talaga sumikat kasi pinakita mo daw yung singit mo. Ay, nito na lang po yun kasi nagpo-promote na po ako ng skincare. So, ayan nga, ngayon ko lang kayo makakita ng CEO na nagpakita ng singit. So, ayan yung before. Grabe, nakakahiya. Tingnan niyo yung after. So, imagine mo may ipuputi pa. Ako po yung tao na hindi po ako sasabihin na revealing or what. Talagang ako po yung tao na hindi ko talaga kayang gawin din yun kung tutuusin. Pero para sa brand,
para sa ikapapaniwala ng mga customers ko na ako mismo yung user. Paano mo na-discover yun, yung pampaputi ng singit? Meron po kasi ako mga manufacturer po ng ano ko, tapos sinasabi ko po, ito yung gusto kong effect, ito yung gusto kong effect. So bago ko po ilabas yung product po mismo, tinatry ko po muna siya sa sarili ko. Ang dali po kasing sabihin na maputi ang singit ko, maputi ang ganyan ko, pero mahirap patunayan. At saka sa filter ngayon, di ba? Opo. Hindi mo na alam, maputi ba talaga to? Ayaw nga po Finilter. nilang maniwala Di ba sa kasi akin. pwede i-filter? Oh. Ayaw po nilang maniwala, ay hindi sa'yo yan, sabi sa kasambahay mo yan, gumaginawa ganun pa po nila ako. So, pinakita mo na. So, pinakita ko na sing-sing ko talaga, kuko ko talaga to, parang ganun. Lumakas po talaga yung skincare ko nung time po na nagle-labor na ako sa first baby ko. Kasi gawa po nung... Paano lumakas yung skincare mo habang nagle-labor Kasi ka sa po, baby mo? bali po nung nagle-labor po ako, although may pain, pero sabi ko nga, wala, nanay ako, kailangan ko to. Chance na to kasi sabi ko kasi na ito yung inaabangan ako ng mga followers ko, yung panganganak ko. Ang ginawa ko po noon, nag-skincare ako na nag-skincare. For the promote po talaga ako noon kahit sumasakit na yung tiyan. Parang kasi inaabangan nila so sabon ako ng sabon. Hanggang paglabas ko po nung hospital, sobrang viral na. Doon na po sobrang, teka wala akong stock, teka lang, parang ganun. Parang nag-aligaga na po kami. Sobrang lakas na Paano po ng nag-viral? Dahil? dahil po tutok na tutok sila waiting na lumabas po yung first baby ko. Nung na-CS na ako, pag uwi ko po sa bahay, pro-promote pa rin po ako na nagpro-promote. Sabi nga nila, baka naman mabinat ka niyan, baka bumuka yung tahi mo, ganun. Kasi nagtitiktok na agad ako na nag-skincare na ako agad. Kaya yun, dun po yung time na super lumobo po talaga yung orders. May chinismis sa akin si Alex. Ako, alam ka. Kumikita ka daw ng 5M a day. May No, ganon? yun po yung medyo mahina na ako nun. Mahina May time po yung na- 5M a day. Magkano yung pinakamalakas? Nung may time po na kasagsagan ng sobra-sobrang lakas po, pumapalo po minsan ng 13, ganun, 10 to 13. Opo. Pero kasama po din yung araw? puhunan. 13M? Ilan ang sports car mo na ngayon? Ngayon po, meron po kami Ferrari, Lambo, GTR, Porsche. Ano nga ba yung mga sasakyan? Di po kasi ako Hindi na family. niya alam. Nawala na siya sa Ano ba dami yun? ng sports car. So Unang pag ba? binili mo yun, cash? Opo. Bali lahat po ng property po na binili po namin, mag-asawa, saka po mga sasakyan, cash po lahat. Wala po akong utang. Zero Walang utang. loan? Wala po. Yun Eh po di yung... naloloka sila pag binayaran mo, pak! Cash! Yun po yung pinakang nakaka-proud po ako para sa sarili ko na Wala never... kang utang. Opo. Kung hindi ko kayang bilhin, hindi ko po bibilhin. Kung kaya kong bilhin na may matitira pa sa akin, bibilin ko, ganun. Kasi lagi nilang sinasabi na, content creator yan, baka ano lang yan, baka hiniram lang yan, yung mga property niyan, baka for rent. renta-renta lang, mga For content show. lang. Opo, parang ganun. Palabas So, lang. nung time po na binili po namin yun, tapos nakikita ng tao, araw-araw gamit, hindi naman nawawala. Kasi yung iba, di ba, palabas lang, ganyan. Doon na po sila naniwala, malakas nga talaga. Yung para bang magbibuild ka po ng image mo. Parang gusto ko lang ma-realize nila na malakas yung Rosmar brand, pero ang nagiging impact sa tao, ang yabang ko. Pero hindi po yun yung gusto kong Iparating sa Opo. kanila. Ang gusto mo lang ipakita Na na dahil malakas. sa lakas ng brand ko, nakakapundar po ng mga ganito. kaya kong bumili ng ganito. Opo, na para mag-entry na rin kayo. Aspirational. As Hindi, grabe ka rin distributors. mamigay, di ba? Opo. Kasi nga, di ba, Para namimigay ka pong- rin ng iPhone, namimigay Opo. ka ng cash. Para po mahatak ko po yung iba pang tao na pumasok na rin kayo sa Rosmar brand para yung buhay nyo magbago rin, makapundar kayo ng mga ganto, parang ganyan. Yun sa bahay, ilan na bahay mo ngayon? Siguro po yung total po is nasa 20 properties, ganun. Talaga, 20. Saan-saan yan? Una po naming nabili nung mag-asawa po kami is yung sa Kalawan, Laguna, 1 hectare po yun. Dahil nasa Laguna po kami, nung bumili po kami nun ng mga resort, meron po akong 2 sa Pansol, sa Batangas, tapos sinapasarap po ako sa Tagaytay. Doon na po ako. Sa Tagaytay ka na ngayon nakatira. Ano sa tingin mo yung sikreto ng success para sa'yo? Para sa akin po, ako po kasi yung tipo ng CEO na never nakampante. Kasi once na makampante ka, pwede kang bumaba agad. Marami po kasi mga brand owners ngayon na mga CEO na gano'n na parang dahil ang lakas nila, parang nalimutan na nilang i-push ng i-push. Sa panahon ngayon with technology, with the different platforms na Apo. pwedeng pasukin ng mga tao, marami ng ways para kumita ng pera. So, ano ang pwede mong i-share sa kanila based on your experience? Kung paano nila pwedeng baguhin yung buhay nila at pwede rin silang yumaman katulad mo?
Para po sa akin, kailangan lang po nilang parang sumugal. Sumugal sila sa hamon ng buhay. Katulad kami nung asawa ko po. Nung kinasal po kasi kami, sinabitan kami ni na Papa ng 1 million noon. Yung mga sa ninong at ninang, parang nakaipon po kami noon ng nasa 400,000. Kaso po nung pagkatapos ng kasal, bumili po kami ng sasakyan. So ngayon, bagsak agad sa 300,000, wala na pong natira. Doon na po yung nagsimula yun sa skincare. Ang ginawa ko po noon, umorder po ako noon worth 700,000, which is wala naman akong ganung pera kasi nga 300K na lang. Kaya sabi ko, ay sisipagan ko mag-promote. Saan mo Kailangan nakuha yung 400? sa kinita ko na po kada deliver. Hanggang sa na fully paid ko siya, naka-order pa ako ng naka-order. Parang pinush ko lang po yung sarili ko na bawal akong tumigil mag-promote. Kaya po, lumakas po siya ng lumakas, ganun. Nung pandemic po kasi, mayroon po kasi nag-comment sa akin na yung ginagatas po ng anak nila is kape daw. Ang ginawa ko po, tinulungan ko siya. Hanggang sa dumating yung mga nahingi ng tulong, ang dami na sobra, nagko-comment yung iba naman, wala na raw gatas, tapos ipopost nila yung mukha ng mga anak nila, ganyan. Eh di ako po, yung natitirang ipon ko nung pandemic, naubos lalo nang naubos. Kasi nga pinagtutulong ko. Hanggang sa nagulat po ako, sabi ko, 20,000 na lang yung pera ko, parang ganon. Yun po kasi yung pandemic, nagbahay-bahay pa ako noon. Namimigay po ako ng mga grocery, nire-repack ko, ganyan. Yun yung isa sa secret ng success mo nung pandemic. Bigay ka ng bigay kasi naniniwala talaga ako doon. You get what you give. Opo. And if you give, it will come back to you. Kapag po nagbigay na hindi ka humihingi ng kapalit. Nag-wish nga po ako noon, sabi ko, Lord, payamanin mo lang ako kasing yaman ni ganito. Para mas marami akong taong matulungan. Sabi ko pong ganun. Tapos yun, parang hindi ko po in-expect na ganito. Ngayon po kasi, mas malaki na po yung natutulong ko. Kapag the more na kumikita ako, the more na mas marami po akong matutulungan na mas marami na akong parang mabibigyan, ganun.